Wasak guys, ito na naman kami. So si Boy Tapyas, bale magluluto kami ngayon guys ng palaka. Ito guys. Oops, sumabit. Yun. Yan guys. So isa-isa nating lilinisan to. Bro guys, tingnan nyo kung paano maglinis ng palaka guys. Kasama ko ngayon si Baldo. Yan, sila yung nanghuli kagabi guys. Yun. Okay, meron pala kaming abo dito guys. Gagamitin namin pantanggal ng balat. You know. Diba guys, napakalupit ni Pare Balds. Basta tayo dumasikat. Nagre-repeat sa ulo na. Rodatit. So guys, iba yung itsura nito guys, kumpara sa yung nahuli niya. Yung nililinisan niya. Pwede bisinsin ha? Pwede bisinsin. Hindi ka makuha dyan daw. Patay? Patay. Ito guys, so tinatanggal lang namin yung bituka. Yan, meron siyang mga itlog. Yan. Tapos tatanggalin na lang yung daliri guys. Yun. You know, kulay gold. Huwag lang siya kadaling dilinisan guys. You know, suotin lang ganyan. Silain nyo na lang yung balat. Diba? Bilis lang. Dua pati kayo. Landit yun. Guys, ito. Yung picture. Alright. Ang mga voice natin niya. One voice natin. On speaker and text pa. Okay guys, alam ko yung iba namimiss na yung ganito. Lalo na yung mga kababayan natin dyan, OFW. Mga Ilocano mahilig dito guys. So panoorin nyo mamaya kasi lulutuin pa namin to. Yan. Oh, kanin. Okay guys, tapos na namin siyang tanggalan ng mga kuko. Putulan ng paa, saka tanggalan ng bituka. Ngayon, lilinisin naman natin sila gamit ang asin. Pwede ring suka guys para matanggal yung lansa. Yan. Yun. Tapos pwede na siyang hugasan guys. Tindo, tindo.
Naulan guys oh. Parang baldo ata titirang nito. Doon pa isa? Pagpunta? Ano nga buo? Ito lang, pag tagod o bagay. Yan, masyadong malalaki yung ano guys. Kasi pulutan to, kailangan ano lang siya. Huwag masyadong malalaki. Yan. Dito umlatan. Yan. Okay. You know. Stasta. Ito yung hanin. Uy, matan. Hindi na gastar sa. Gastar to. Magutod to ta. Yo, hahatiin lang to guys. Then ready to cook na. Okay guys, handa na yung mga rekado natin. Nakakailanganin. Yan, sibuyas, bawang, luya, sili, paminta. Saka yung palaka natin. Yung kulang na lang guys. Yung ano, yung mantika wala pa. Yung order namin sa ano, sa Shopee wala pa. Pero parating na 'yon. Okay, dito namin lulutuin guys oh. Yan. Okay guys, maraming Bale yung gamit naming panggatong guys. Ano lang siya, yung ano ng mais. Ambulikan yung tawag sa amin. Yan. You know, tapos may ano pa kami guys oh. Na to, air supply. Air supply tayo. Yun. Ang nguyog sa mga Ilocano. Ito na yung order namin sa Shopee guys oh. Yun, kalahating mantika lang. Yun. Tara, pisa na natin. Yun, init na. Yun, medyo maraming mantika guys para ano, mapa-crispy natin. Adobong crispy, you know. Yun. Gana ba? Okay, sunog kagad yan. Yan guys oh. Tanggal lansa. Kita na mag-jay. Si Chef ano na to guys? Chef Baldo. Okay, sa Harvard pa nag-aaral yan. Yun. Pero nagsa-sideline ngayon sa ano yan. Saan ka nagkatrabaho pre? Construction. Nagsa-sideline lang yun. Talagang masipag yung batang ko. Sideline din kagabi yan. Ano? Sideline kagabi. Ikaw pala yung isa sa mga humuli no? Sayang, di nyo kami tinawag. Yun o. Yan. CD guys, pampainit sa maulang hapon. Ito na guys. Ito na. Sarap, bago. Ayan. Yun o, init. Bango pre. Yung ano pala ngayon guys, pinagdirewang namin yung isang tropa namin. In relationship na daw. Pre, kung masasabi mo doon? Grabe naman oh, iniwan na tayo pre. Wala na yung founder natin ng Malakayan. Yun, Sana uli may jowa. sana ulit talaga. Ay! Yun, halo-halo lang guys. Ay, sa mga ano po, pasintabi na lang po sa mga hindi kumakain. Kasi alam ko hindi lahat kumakain nito. Pero yung ibang hindi pa nakatikim, kung magbibigyan mo kayo ng pagkakataon, pwede nyo pong tikman. Napakasarap po. Lalo yung adobong palaka talaga. Wala nang apoy. Kuha tayo ng panggatong guys. Ito guys, oh, yung panggatong namin. Yun. Yun. Okay. Kawan ko tayo, tama natin.
Ha? Konti kaya ito pa nagtotoo doon. Oo, tagulan na kasi kaya mahirap kumuha ng ano, panggatong. Ito, ipon pa nila ano to eh. Hindi pa rest ito eh, itong panggatong nila. Yan. Air supply, air supply. Yun, pwede natin ilagay yung paminta pa eh. Baka makalimutan natin. Ang dami? May salatan, dama to silingan. Yun. Napakasarap naman talaga. Umay pa akin sila. Dita ati manugang sa lagling at tumangan nga na ya. Go. Siling mo tang ano naman. Kaya tayo nagasiling. Abot ko. Delikado. Nag-iimas na basili na. Delikado ah. Hindi rin. Konti ka. Magit. Ito bro. Sarap naman na ito pre. Kuhol. Lips to lips. Ganito lang yung ano namin guys. Lugar namin. Oh. Oh. Saka sila bro. Wala kasi kaming ito in relationship na to mga ano, pre, mga guys. Kami wala, hanggang ito na lang yung ano, lips to lips namin. Sarap. Kamjingan daw. Dapat tinan. Nih, toyokin ba? Kan? Toyo. Yun. Ayan. Pasok ka. Ano? Sabay. You know. Ay, 1 ba yan? 1. So, mamaya yung suka guys, nawawala. Order na naman kami sa ano guys. Lazada naman, baka mas mabilis. Okay guys, last na to. Luto na yung ano natin pero lalagyan na rin natin itong suka. Yun. Sarap. Antayin na lang natin siyang ano guys, matuyo. Pwede na to. Karina, no? Pinano? May revamp lang ko. Ban ko man. A few moments later. Luto na yung adobong talaga natin. Yan. Crispy. Yan. Okay na to daw. Whoop. You know. Sarap, natulog ka sa. Sarap guys oh. Aling da. Salain. Kain nga pa sige guys. So, bid-bid alam mo ito taon nyo. Yung awanin, ang pinaramanan daw. Pinaramanan. Pinaramanan mo na, nadaway. Yun, Ako nga manak. alam na siya guys oh. Yun. Patikim ako. Okay. Sarap. Lalo yung legs guys, ang sarap. Okay, tago natin para mamaya. Okay guys, hanggang doon na lang. Sana sinundan yung ano namin.